Alright, so magandang araw mga kabarkada. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng bracket para sa ating punching bag. So, ilalagay natin sa taas. So, kailangan natin ng magandang bracket, matibay na bracket para di yan umalog-alog yung ating punching bag. So, gagawan natin ng matibay na bracket. So, ayan. Simulan na natin. Wala pa.
Alright, so binubutasan natin siya using welding. So, diskarte lang yan. So, pwede siyang bubutasan yung mga metal natin or so yung mga flat bar, pwede siyang butasan using yung welding lang pagka alam mo yung gagawin. So, alright, so pwede na natin ikabit dun sa lalagyan natin sa taas. So, okay na siya. Pwede na natin siyang ikabit dun sa taas. Alright, so nakabit natin yung lalagay natin ng punching bag. So nalagyan na natin ng bracket. So okay na, na-fix natin doon sa dulo. So lalagyan na lang natin yung hook niya doon sa butas. So ito po yung hook niya. So ganyan po yung pwesto. Tapos ito po ay nag-o-open po siya kapag hinihigpitan dito. So yun yung yun yung magagamit na lock doon sa taas, doon sa butas. Yung natin ilalagay ito, tsaka hihigpitan natin to para bumuka ito sa bandang dito para magsilbing lock niya doon sa taas. So lalagay natin. So ganyan po, makikita nyo bubuka po siya dyan sa taas para magsisilbing lock niya. Yan, bubuka yan kapag mahigpitan. Yan. So ganyan po talaga siya para nagpe-play po siya pagka nasusuntok yung punching bag natin. Lapay. Pero ayan, so okay na yung lock natin. So mahirap na matanggal yan kasi nakalock na siya. So pwede nating ilagay yung punching bag natin. Ayan, kung may natutunan kayong konting idea sa ating paggawa ng bracket para sa ating punching bag, so don't forget to like, share, and subscribe on my YouTube channel. So salamat po sa panonood and God bless.